Bodega, Body sige, Beach. anaan lang Na-receive ko ng item. Magkuhan lang ko. O, nag-park ako diri sa Gonzalo. Mag-commute ako ha. Kaway ka Style. parkingan diha. I-open Diri ra man ko ko na dapit sa may Bonifacio. para tingnan. Sige, sige. Sige. We'll see kung totoo. Dili bogus. Men, magawas ko ba? Okay naman ka ng pakilan. Oh, pero At doon sa nako sila dito. Bibig sila sa mga babi. Hindi naman siya sa kaibig. oh, mahal yan. Kalong Davao Doc. Okay. We'll see kung totoo. Parang China man ito. Mukha nga. China made. Hindi Japan made. All I guess nga. So, nabibili, oh, look at this. Oh, parang bungi na. So, nabibili. Nabibili sa murang tindahan. From ano siya, from China, not from Japan. Sa karton pa lang. Limited na. Oh, karton pa lang, wala na. Next. Balik ko. Sige. Medyo broken na ang karton. Hindi siya maayos pagka okay. So I guess di talaga siya legit na Makita. Bili na lang kaya na ko ninyo. Basig na imid. Sige. Diri lang sa ka. So, it's not the legit Makita. You're trying to pag siya natatanggal. So, hindi siya legit. So, make sure na substandard. Meron pa ko may ako ang tukol doon. Ito ay na, may dent. May kalawang na at saka yung disc niya broken. So most likely this is not safe. Broken na yung disc niya. Okay. So the same thing. So this is not the real logo of Makita. Kasi lang siya. Hindi siya original. Parang katakot naman to gamitin. So, hindi siya talaga hindi original as stated sa mismong I hope hindi siya makadisgrasya. See, as you claim, this is original. So,
This is not the the typical original logo Makita. Parang dinikit lang eh. So natatanggal siya. Natutuklap. So I don't know kung talagang stable yung unit. Tapos ito yung niya, manual, wala talaga siyang makita na pangalan naman manual. So hindi siya legit na Makita product. Okay, so again, I hope na hindi siya nakakadisgrasya. Kasi again, safety first. For me, sayang yung 2,000 or 1,999. Pero well, andito na eh. Kaya nga I told you kung sana legit ako buyer, sana legit seller din kayo kasi mahirap na baka makadisgrasya ito ng tao. Okay?